Pwede po tayong kumain, hindi po bumagsak ng Katsuri sa pagkain. Nakita po namin, hindi po siya pumasok sa pagkain. May question po tayo. Yes po. From... Yes, sir. Hello. Hi to Ms. Bibeth. When they approached you and asked you to write this story, did you instantly know that the Negros story was the one you wanted to tell? It is, because it was pretty much up in the news, and because also, gusto lang mahawakan ng oras. I'm half Ilonggo eh. My father is Ilonggo, my mother is Waray. So we used to have property there na nawala din sa mismanagement. So I'm very, very familiar with what's going on there. And it was really close to me. So I knew that it had to be written. Just recently, I did a movie with Peggy Galiaga. And Peggy Galiaga asked me in Ilonggo why I speak Ilonggo very well. I understand your Waray, and I've heard you speak in Waray, and you speak very good Waray. Why do you speak very good Ilonggo? So I said, because for some reason when I was growing up, every time my father would scold me, he wouldn't scold me in English or Tagalog or Waray, only in Ilonggo. So sabi ni Peke, naahaw, pigan ka na kaladlaw? In other words, did he scold you every day for you to learn Ilonggo that well? But really, I guess, because Ilonggo is one of the two languages close to my heart outside of English and Tagalog. Kasi as a tribute to my parents, I have taken it upon myself to learn to read and write in both Waray and Ilonggo. How much of the script is in Ilonggo, and did the actors need Very to- little, because the main audience is here in Manila. So just a few lines that open certain scenes, just to remind people where we are. Thank you. Any other questions? May tanong pa po? Sobrang linaw nilang sumagot. Wala na nagtanong. So sobrang galing. Wala mong tatanong. Ano nila kaya, Ms. Bibeth, direct, and the actors, anong kailangan nilang abangan sa pagtatanghal na ito? Sino sasagot yan? Ako, tatanungin ko si Michael. Michael, anong kailangan nilang... Ang dami. Kasi, actually, isang araw nag-rehearse kami na nanonood ako. Direct had to kalabit, uy, part mo na. Kasi ako nanonood ako, ang galing nila eh. You can look forward to very, very good performances from the company. Ang husay nilang panoorin. Ang sarap nilang panoorin. And meron silang talagang connection na nagkaroon na doon, maybe also because they work very closely together with each other. So, ang sarap nilang panoorin. So, you can expect really, really good performances from this cast. Tinatanong ko yung para purihin nila sa Lucas. Ikaw, may sasabihin ka pa ba? It's very seldom for the actors company to come up with to have a production that will showcase each and everyone's strength as an actor. So parang for us to be given this material is something that we'll really work hard for, na magta-translate talaga siya on stage, and gusto namin i-share to everyone, and I think that's enough reason for people to come and watch the production, kasi labor of love siya. For 7 years we've been asked to do this, to read it. Parang technically part na siya ng curriculum ng Actors Company to read of Mice and Men every year. So ang laking bagay na sa 7 years na kami, tenure namin sa Actors Company, 7 years, to finally see it happening on stage at the time when we're ripe to do the play is something to really look forward to. Yun. Prepare siya doon. Nakakoryo ako pumunta doon sa question mo. Yes. Sorry, pati ang mga blocking. Okay. Nasaan ba si Enzo? My question is to
to know what the role of Toto is in, in writing. How did he become a resource person? What yung si Toto Batigas? Toto Batigas. He's from there. He ran for, he's a survivor also of the Escalante massacre. And he's from Escalante. And around the time, he was a candidate kasi for councilor in Escalante. And then he was on a motorbike. Binaril yung motorsiklo. Gulong muna para tumigil yung motorsiklo. Tapos nilapitan siya at nilatrat pa na ilang bala hanggang mamatay. So the production is actually, I dedicated and we all agreed to dedicate the production to Toto Matigas. As a matter of fact, ang tawag kay Tatay Toto in that area. Why did I want him immortalized through this day? Because Toto Matigas was shot in front of a school. His murder was seen by the students in the area. We cannot let these things just happen. So that's how important he is to the material. The other consideration though was when we changed the name of Lenny to Toto, do we also Tagalize or localize the name of George? So somebody said Jorge. Yun ang hindi magawa because in the Hiligaynon area, ang Jorge pangalan ng mayaman. So we had to stay George kasi George pa is medyo pakya ng konti in that area. Hindi siya pwedeng Jorge kasi Don na yan eh. Don Jorge. So, George. Kasi hindi siya mukhang Jorge. May dadagdag na ako dun sa information tungkol kay Toto. Originally, we wanted to be able to go on an immersion sa Negros. Simula nung mapag-usapan namin na isa-set sa Negros yung play. And so we were talking to some friends. At tinanong ko, sino pwedeng contact, sino pwedeng tumulong. At sinabi niya, don't worry, meron tayong kakausapin. I didn't know kung sino yung kinausap niya. I only knew kung sino kinausap niya na magiging coordinator namin when he called me and told me that yung coordinator na gusto niya mag-arrange ng aming immersion supposed to be sa Negros, yun yung napatay. It was shocking for me in particular. Thank you. Sir Romel from PEP. Hi po, my question is for Katniel. Punang po kay Direk Carlos. Direk, ano po yung huli yung directorial job and what made you accept Katsuri? The last one was in Coriolano, yung Shakespeare adaptation last February, yeah. Tapos, yeah, that was it. And no, itong ano kasi, alam mo, nung binasa ko ang Of Mice and Men, well, I was excited to, I reread the material again. But nung binasa ko to back in school, I remember, nakornian ako because it was just parang nakornian ako sa images, yung mga taga, yung mga ganun. basta it just didn't move me as much. No? Pero when that was like, I was in high school. Tapos pero itong recently, I looked at it again and knowing everything that's been going on parang ang lakas ng resonance for me to do it now. And yun na nga, those themes that I was talking about kanina, yung I think ang mahalaga doon is that nag-iisa kasi si George at saka si Toto. I mean, they're unique in the story in the sense that sila talaga yung meron silang relationship, hindi sila kanya-kanyahan, and the rest of the farming community doon medyo protect myself, ganun, parang self-protection. They'll do what they can to survive, pero hindi ganun katinding relationship with each other. Kaya may mga divisions doon. And in Toto and Lenny, Toto and George, ang talagang merong connection, no? But
through the, as the story goes on, parang you see also the dreams at saka yung yearning for connection ng ibang character. So it's a very human story. It's very political then in this, of course. Pero at the heart of it, there's a certain, yung core of it, meron siyang humanity of yung relationship sa mga tao sa isa't isa na mahalaga sa panahon ng mga ganitong panahon na maraming division, pagkawatak-watak sa ating lipunan. So I thought it's timely and relevant in that way. Kasi tayo din, kahit na hindi tayo kapit, marami, itong mga character sa Of Mice and Men at saka sa Katsuri, kapit sa Patalim situation. And of course, nangyayari sa Bacolod, kapit sa Patalim din. A lot of the farmers there. Pero hindi lahat ng tao in the community, in the country, syempre, hindi naman tayo lahat kapit sa Patalim. Pero meron, it speaks pa rin to everybody kasi itong issues of yung selfish, yung self-centered, yung kanya-kanyang self-protection versus empathizing with other people, finding the common things among us instead of the things that divide us. That still resonates with everybody. Kaya I thought it was it resonates with what's going on today politically and on a more personal level. So that's why I decided. I was excited to do it. Thank you po, Direk. Kay Miss Bibeth na kasamahan ko sa PEP, ano po ang advantages and disadvantages working a project with your husband? Hindi ko tinatanong siya. Ang masasabi ko lang, kung magaling akong pumili ng asawa, mas magaling siya. No, but wala, we're so used to working with each other because sa family, when he was working with his mother, they were always fighting. When we are working together, we always fight. Kasi, ang bottom line naman, yung pamilya buo. So yung professional relationship is a professional relationship. So, we keep it at that. Meron lang kami isang ampon sa bahay. Rafa ang pangalan. Na nakakaaway din namin pa. But seriously, work is work. We're able to separate the professional relationship from dun sa bahay. Kasi pag sinabi, hindi naman uubra yung o gawaan ng script ko, punta tayo sa Hong Kong. Walang ganun sa amin. Diba? Thank you. Hello, thank you po, Ms. Bibeth. My last question is for the cast. How hard is your role and how do you think the play would touch the audience in terms of yun nga, news yung killings ngayon, and may connection ba ang pagbagsak ng presyo ng palay dito sa inyong play? At ang pagtaas ng gasolina ngayong araw na ito. Mahirap yung roles, like yung actually mahirap naman lahat ng roles. Ang pinaka-challenge lang siguro for me is yung pagiging mentally challenged ni Toto. Ayaw maniwala na katabi eh. Mahirap kasi kumbaga parang kasi sa atin kasi masyado mabilis tayong mag-judge in physical appearance. Hindi natin sila naiintindihan. Ano yan eh, may sira ulo niyan eh. But sa kanila, totoo yung iniisip nila, totoo yung pangarap nila, totoo yung dream nila. At kakapitan nila until the very end, yung mga pangarap nila. Ang nangyayari lang sa atin, hindi kasi natin sila naiintindihan. Kailangan natin silang maintindihan din. Kasi all of it, tao pa rin sila. Pinagkaiba lang, lalo man tayo pinagkaiba kasi minsan dumarating lang tayo sa punto ng buhay natin na hindi rin natin alam kung anong ginagawa natin. Tapos, yung maganda rin dito kasi nga, dahil sinet siya sa farm, sa tubuhan, which is yung sinabi ni Tita Bibeth kanina, nangyayari siya. Nangyayari at nangyayari na siya noon, nangyayari pa rin siya hanggang ngayon. Ayun po. Ganda.
Prepare. Ikaw, Marco. Siguro malaking challenge yung kasi magpe-play kami ng characters na nabubuhay sa mga totoong kaganapan nga. So parang malaking responsibilidad sa amin na mabigay yon sa mga manunood. At the same time, wala kaming judgment kung kaano ba yung hirap na dinadanas nila. Tapos, isa sa mga challenge, kasi nung binasa namin yung script 7 years ago, every year, yung original, yung English yung inaaral namin, at yung sensibilities nun, American, kasi nakaset siya sa depression nung time sa Amerika. Ito, sinet sa Negros, ibang-iba yung sensibilities ng mga tao. For example, for George, yung sa Of Mice and Men, si George, alam niya yung mga karapatan niya, alam niya kung ano yung dapat niyang ipaglaban sa kanya bilang farmer, versus here, base sa research, yung mga farmers natin sa Negros, hindi nila alam kung ano ang dapat at nararapat na meron sila, kundi sila lang ay mga dagang sumusunod sa kanilang mga amo. So yung challenge na hahanapin yung balance ng nasa script na meron siyang dream, meron siyang gustong ma-achieve, pero at the same time, yung situation ay iniipit sila. Yun. Tapos maliban doon, feeling ko sobrang importante yung kung hindi ka man ma-touch sa kwento ng mga farmers, yung friendship ng dalawang parang sa mundo ngayon na ang importante pala ng kapangyarihan ng pangarap at pagkakaroon ng kasama para ma-achieve mo yung or puntahan mo yung pangarap na yun. Kasi nga ang nangyayari lang sarili yung pinupuntahan natin, and then sila yung dun sa mundo na ginalawa nila, sila na lang yung natitira na hindi, stick tayo sa isa't isa. Doon ako na as a person. Galing din, Grabe, I have to give it to them. Oh, si Fitz. Tignan natin. Ang laki, ang taas ng pagbenta sa'yo kanina, Siguraduhin mo kasing ganda ng sinabi ng unang dalawa. Oh. Okay naman. Sa totoo lang po, first time ko pong makagawa ng ganitong klaseng role. So far, natutuwa na ako sa kanya kasi may kalayaan kami at binibigyan kami ng kalayaan ni Sir Carlitos na bigyang buhay sa kung paano namin nakikita yung character, kung paano namin siya papatakbuhin sa stage. So, ang sarap lang nung dynamics nung cast in terms of the rehearsal process. Kahit nag-1 to 10 kaming rehearsal, para siyang 1, 2, 3 lang. Wow! Wow! That flies! When you're having fun. Oh yeah, di ba? Oh, yeah. Ganun naman siya, kapag masaya ka, di ba, parang ang bilis. So minsan... Tatanungin ko sila kung totoo yan, Oy! Ito, parang, ay shit, 10 na. Guys, paano yan? 10. Bitin. So... Pero, andyan yung mga taga-production, inanood ko nila. Si Fitz, pwede po ang 12. Pero, ang serious note po, ang ganda nung character. Ako na-excite ako sa character ko. Like, nung binigay sa akin yung role, nung sinabing kulot, sabi ko, sino yun? Yung pala, curly pala siya sa English, no? At patino. Ginanap ko siya, sabi ko, sino kaya si kulot dito? Ako kasi si curly. So, nung nakita ko po, sabi ko, okay. So, ang maganda pong treatment dito ni Sir Carlitos is ayaw niya yung typical na kontrabida ng antagonist na parang okay, one-sided na. Kumbaga merong dapat three-dimensional kung bakit siya naging ganito. May reason lahat. So, nagiging masama tayo or nagiging masama yung mga ginagawa natin because of something din na gusto nating ipaglaban. So, ang ganda kasi round character lahat. Kumbaga, nangyayari siya because dun sa mga pangangailangan din ng individual characters namin. So, may mga certain scenes or may mga certain lines kami na dapat the usual na sorry po. Ay, pero hindi na gagandang sa sagot mo si Miss Bibeth. Nag-drop out. Pwede ba natin itong pag-usapan? George! Yan na nagagand yung kanina eh. Anyway, so yun po,
hanggang doon, wala na po siya. Actually, yung Miss Bibeth lang talaga ako nagpapakitang gila. Eh, belong outan ka. Wala na. Wala na. Wala na sa isip mo. Anyway, so abangan nyo na lang po yung character ko. Masaya po siya. Masaya siyang gawin, honestly. Yung every time nalalabas ako, yung nagigigil akong gawin siya. Ano yung clue doon? Pero Abangan nyo ba yung... Inspired by Manny Pacquiao. Ayan. Maraming salamat. Diba? Sir Michael. Sa akin naman, I'm just very happy na naging bahagi ako itong palabas na to. I think the important takeaway is the universal idea na lahat tayo nangangarap na tulad na. Tapos yung mga tao may in-love dun sa mga character na parang ma-realize natin na lahat tayo meron pinupursue, and it's that idea na we have connections that help us through those troubled times. That's for me the important thing of this important piece na I'm glad na it's being produced finally, and also the relevance of it, that it's actually situations that's happening in some parts of our country na parang maganda rin ma-realize natin na may ganun nangyayari, and how it affects us na may mga ganung sitwasyon. So for me, that's the important thing na take away ko sa show na to. Thank you. Sa Actors Company, sinong gusto magsalita? Mataas ang standards na ginawa ng unang mga nagsalita. Nandito kasi ako sa table. Fresh from Alam ko Tokyo. magsalita. Okay, yung character ko po, isa siya sa mga taong misunderstood in the play, and almost all of the lines laging parang misunderstanding about her. Actually, she's the only really feminine character that goes around the story. And parang nabasa ko sa isang journal entry ni John Steinbeck na sabi niya, if we just try to understand each other, we'll be kind to each other. And that's what's not happening now. Lahat tayo tsaka hindi yung parang kahit sa social media or anything na nababasa natin, parang babasahin mo lang siya, pero for just replying or commenting, ganyan, pero not for understanding. That's why we always, diba, babangayan, ganyan, and everything. And I think very blessed kami to be part of this for the purpose of being an instrument for people to understand. And I thank you. For people to understand the situation na nangyayari talaga. And medyo challenging and yung responsibility for us. Kasi hindi namin sila talaga nakakaharap. Ang mga talks na ginagawa ni Tatang, with Sir Bundo, with Teatro Obrero from Negros. Yung mga ganun lang po. And marinig lang yung stories nila, heartbreaking na. So, what more kung talagang nandun. Kasi yung Teatro Obrero, ginagawa rin po nila ito, no? Itong Of Mice and Men sa Negros. And may may pag-censor na agad kasi I think it's from the church yung gumagawa na. So parang, ano pa yung magagawa natin? Paano pa tayo magiging instrumento for this truth, for people to understand, and people start to be kind to each other. Thanks. Thank you. Wow. Si Tato Nagdi, ang ganda ng smile. Proud na proud sa AC eh. Iba eh. Ikaw, dito, kayo, meron pa? Oh. Ayaw ni JB mo. Sige. Sa akin, konti lang. Yung takeaway ko sa palaging pag-attend ng rehearsal, siguro sa panahon ngayon ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino sa Pilipinas, maganda siyang reminder. Yung Katsuri ay magandang reminder para sa community na meron tayo before. Kasi parang ngayon, sobrang hiwa-hiwalay natin lahat. Ito yung dalawang character na mapapanood nyo, dalawa lang sila. Pero yung pagmamahal nila sa isa't isa, kung meron ng bawat Pilipinong ganong klaseng pagmamahal, at maka-apekto kami at pamahagi namin sa mga manonood, siguro malaking bagay na yun sa amin. Sa Tanghalang Pilipino. Ayun lamang po. Kapwa. Oo nga po, humihirit po kami ng tulong para sa ibang projects ng TV outside Katsuri. Mamaya sabihin na lang ni Tatang sa inyo. Imes? Ha? Eunice, na may boyfriend?
Kasi may tanong kanina si Sir na parang naihahalin tulad. May connection ba yung issue ng bigas ng farmers? Yung kwento po mismo, wala kasi mga magsasaka sila ng mga sugarcane. Yan, mga sugarcane. Pero, iba man yung produkto na nire-representa dito, hindi naman magkaiba yung nararanasan nila. Kasi kung malalaman po natin yung kwento ng mga sakada doon, ganun din, yung products nila, ang taas ng value sa market ngayon, pero yung binibigay pa rin sa kanila, mas maliit dun sa dapat na natanggap nila. Hindi rin siya exclusive lang for the sugarcane farmers, the rice farmers, pati dun sa mga farmers ng gulay. Kung makikita po natin, di ba, sa Facebook parang may isang advocate na gumawa siya ng app for dun sa mga gulay na diretsyo dun sa mga farmers. Yun. So yun, hindi po siya nalalayo doon sa realidad na meron yung mga farmers ng bigas. And ayun, siguro isa rin yun sa mga naging challenge kasi hindi madaling i-represent kung ano yung truth na nararanasan nila doon. So yun. At saka feeling ko, sa akin lang naman, siguro ito yung, kung ano yung nararanasan natin sa administrasyon ngayon, pwede natin itong makita sa mas maliit na lente ng plane na to. Ayun. So, ang challenge din ay kung paano natin ipapaalam sa audience kasi syempre malayo yung Negros, malayo sa atin yung realidad nila. Kasi sa pang-araw-araw, hindi naman tayo nakakakita ng farmer na pinapatay. Diba? Ngayon, sa Manila. Ngayon, kunwari, dyan sa labas mo tayo makikita gano'n. Pero, sa kanila, yung realidad na yun, nangyayari araw-araw. Hindi nga, araw-araw, oras-oras, minuto, ganyan. Hindi natin alam kung gaano kadalas, pero ayun. Ang challenge ay kung paano sila i-represent dito at paano makikipaglaban para sa kanila. So sa tingin ko po, ito po ang maliit, isang step na magagawa namin para makipaglaban for them. Dahil nakikipaglaban po tayo dahil may mali. Ayun. Socially aware sila lahat. Ikaw, Miss Doray. Pero Eunice, yung lipstick mo nasa mic na eh. Ilonggo yan. Oo, farm dogs. May hasyan na yan. Sige po, dahil kaibigan mo si JV, bibigyan ka pa niya ng time. So JV, galingan mo. Pinractice mo na to. Chas. Hindi, wala. Sa perspektibo bilang aktor, sige kasi sinabi na nila yung being socially aware of what's happening and translating it on stage and making people know these types of things because they are happening. Sige, nandun na tayo. Pero sa amin, challenge namin bilang aktor ay paano namin ma-justify yung role na binigay sa amin at maibigay ngayong mensahe na yon. I think that's the most challenging part. Because una-una, wala namang, lahat kami nakatira sa Manila. So ang mahirap sa amin ipasok kaagad yung karakter namin sa pagkatao namin dahil ang laki ng difference. Buti na lang, bilang Actors Company, may prosesong pina-follow na aabot with the help of Miss Tita Bibeth and Direk Carlos. Pangalawa, yun nga, yung bawat character kasi may certain grayness. Hindi siya two-dimensional. At para sa isang actor to be presented with a character that's very gray, it takes a certain level of paghimay para lang makita yung yung pagiging buo ng character. So I guess bilang aktor, yun yung isang malaking triumph sa amin na hindi lang pumasok sa karakter, pero sinabuhay yung karakter. Tapos pangatlo, yung understanding, kasi we understand the play already because of the different talks that we had. Pero how do we make the people know what we know already? So that's the biggest challenge. Kasi we can present it in a way that's very artistic,
highly artistic, but the challenge is what's the takeaway of the audience after watching it? Yun yung layer na pinaka-challenging for us as actors. And not just for actors, but for everyone involved in the production. Oh, enough time na yan, Dora. Oo. Di ba? Ang haba na nun. Oo. Sabi nga niya, grayness, kaya siya naka-gray. At ikaw, naka-gray ka rin. So ngayon po kasi, we're still in the process of knowing and discovering our roles. And in fact, tonight, may senior kami. So, ang challenge ay paano pa rin namin palalaguin yung character namin. Ako bilang attorney, hinahanap ko ba yung ganun, kung sino si attorney dahil meron din siyang sarili pinaglalaban na sana hindi maputol doon kung ano man yung nangyari sa kanya. Meron pa rin magpatuloy sa pinaglalaban niya na tama para sa hindi na sa kanya, para din sa Ayan, idadagdag na. Best actor. Pamas best actor. So, everyone wants to hear and makapagsalita kagaya ng character ni Ate Tomi. So, para merong mga similarities ang mga Katsuri kaya sila nasa isang sulok lamang dahil nagkakaintindihan sila. Ganun ko nakikita ang sarili ko bilang karakter sa tulang ito na nandun ako sa sulok, hindi dahil ayaw nila ako. Mas pinili ko nang nandun ako dahil alam kong safe ako doon, walang makakapanakit sa akin doon. Dahil doon sa kuta ko kung saan alam ko na walang makakapasok sa lugar ko. Alam ko na kahit anong mangyari, hindi tulog. Naiiyak na ako eh. Kahit anong mangyari, hindi nila ako masisira sa loob ko dahil buong ako. Mas pinili ko lang ilayo ang sarili ko. Malungkot yun, siyempre. Malungkot yun. Pero para ilayo mo yung sarili mo at tanggapin ka, dahil naramdaman ko dito yung tanggap eh. Tanggap ka dahil tao ka. Iting ka man, tao ka. Doon pumapasok yung pumapasok yung punto, yung tema nung tula na makinig ka kasi bawat storya, bawat kwento ng individual may kwenta, hindi siya kwento lang. Oh, iba. Ang galing. The best answers. Proud ka, Tata Nanding? Proud ka? Proud. Proud. Proud na proud. Wala na akong gano'ng sasabihin. Ako, ang challenge sa akin, ang hirap ng role, matanda eh. Oh. Tama. So challenge para sa akin. To tell you honestly, itong play na to, sabi nila, 7 years na namin inaambisyon. Actually, before that, 9 years ba? Wala pa ako Bago pa namin simulan yung pag-aaral, kami ni Joel Lamangan, ito yung pangarap namin gawing play. Ako si George, siya si Lenny, hindi matupad-tupad. But I think things happen at the right time. So ngayon, nangyayari, baka ako hindi kausapin ni Joel ngayon kasi sabi niya, gusto ko gawin natin dalawa. Matanda na kami. So, hindi magagawa. Isa pang takot ko ay, I've not been doing plays as frequently as when I was younger. Kaya natatakot na ako sa memory ko. Sabi nila, Marco, tanong ka mo na tutulong ka namin. So, yun. The other challenge I think we all feel, particularly kami siguro ang tatlo, si Bibeth, si Carlitos, kung paano namin maintain yung artistic integrity of doing a theater production na nakalagay sa contemporary situation that will make it very relevant to the people who are coming to the theater na hindi magmumukhang propaganda. Pero ang challenge talaga is, paano, gaya ng ginawa ni Carlitos sa Carolinas at saka ni
Dennis doon sa pag-uusig, yung crucible, yun yung kailangan namin ma-achieve. Artistic integrity at saka yung contemporary relevance. Wala akong duda sa actors. They're all very good. Oh. So yun, abangan nyo. Ang isang aabangan nyo ay yung ending. Kasi nagtitingin na naman Carlitos nung inaayos namin yung ending. Ito ba? Hindi pa. Siguro pag pinanood ni Bibeth, yan, baka makatulong si Bibeth sa pag-aayos siguro. Yan ang malaking challenge. At saka of course, yun ay kailangan magawa ng mabuti because we're actually offering the play for people who need help in voicing out what they can't tell other people. The reality is, and Bibeth knows this, yung mga nakausap namin kaibigan namin sa Negros, yun ang sinabi. Yung reality sa Negros ng 70s, na yung pa rin yung pinaglalaban, yung feudalism, oppression, suppression, sabi niya, walang change sa realities. Pareho pa rin ang feudalism, maski yung taong yun na aktivista na sa 70s, inamin niya na medyo umangat na siya, namulat na siya, conscientized na siya, cultural leader siya, pero nararamdaman niya, pag pumunta siya sa bahay ng asindero, ng mayaman, na politiko na, napapayo ko, pag dumaan yung asindero, and he's supposed to be liberated already. Meron din kami mga kaibigan asindero, na malaman nila na gagawin ng Tanghalang Pilipino ito, tinawagan ako, uy, baka naman, gawin yung masamang image ng asindero, yung asawa ko, mabait ng asindero, at tumutulong sa mga farmers, which is true. Merong mga ganon, ilang asindero. And I believe her, that friend of mine, when she told me na ganon talaga, kasi iba yung asyenda nila. But, go to the most remote areas of Negros, and you see the actual reality. So yun, gagawin namin ang Katsuri para sa kanila. Thank you. Google, listen. Question? Meron pa po? Yes, Dre. Anong klase, anong version ni Tad ang makikita namin sa... Anong version ni Tad? Or anong Tad po ang makikita namin sa... Tad? Yung normal lang. As is lang. As is lang. Well, kasi lagi naman, because before lagi yung role ko, leading man. Wow! Leading man, romantic lead romantic lead. Hindi na, laging kontrabida, ganyan, laging asawa ng politician, masamang tao. This time, makikita niyo mas makikita niyo yung pagiging playful, tapos yung pagiging tao, mas yung pagiging, kung ano yung definition ng pagkakaibigan. Siguro mas may papakita ko dito kung ano yung talagang ibig sabihin mo. Kaibigan kita until the end. Whatever happens, magkaibigan tayo. Yun siguro. Saka palagi mo sinasabi na dream role mo to. Bakit gusto mo share bakit? Oo, matagal. Ayun nga, parang 7, 8, 9 years before napanood ko kasi ito yung Off My Segment. Tapos mula noon, in love na ako sa kanya, sa character ni Lenny, John Malkovich. Sabi ko, one day, gagawin ko tong role na to. Umabot naman ng 9 years, pero natupad naman. Matutupad pa lang sa October 4 to 27. Manood po kayong lahat. Suportahan niyo po ang kanyang pangarap. Yes. Yun po ang moral nitong story ko. Suportahan ang pangarap. Yan, sobrang kung ang tema nito ay pangarap, isa to sa mga pangarap ko na natupad. With my Tanghalang Pilipino family and with my co-actors company and our special guest, Sir Michael Williams, si Fritz,
Fits pala. Kasi yung pangalan mo. Close na close kayo Close na kayo. Nagkamali pa. Oo, nice. Yan. Kaya sobrang happy ako kasi at least magagawa namin siya. Kasi minsan lang siya mangyari na at saka si Tatang, makaka-out namin si Tatang para lang din ko siya. Kaya excited kami lahat na mag-open na itong Katsuri. Pero mag-senior po muna kami Si TJ, ang perennial Gawad Buhay nominee and winner, ano kaya may expect nila from the sound? Ayan. Oh. Sa'yo yung pumo dyan eh. Hindi na ako umalis eh. Go. Anyway, as you all know po, I have been doing a lot of Tanghalang Pilipino plays because in Tanghalang Pilipino kasi I'm always privileged to do plays na dami-dami mga layers. And as a designer, I'm always excited to do plays that has a lot of text layers, design layers. So for Katsuri, nung reading pa lang, naglalaro na kaagad yung utak ko in terms of the script and of the narrative because number one, ang pinaka-obvious na layer na nasa script is yung social hierarchy. Hasyendero, mga sakada, kita-kita mo yung separation between the classes. So, which is actually prevalent nowadays. Kaysa kang mapunta in any part of the world, may social hierarchy talaga. Number two is yung mental, I don't know the correct term, but the mental challenge, the mentally challenged character of time, which is actually begs to tell us na mayroon ding responsibility tayo to show the character in a correct way para at least hindi sila na misrepresent. Okay? And then there's also the layer of the friendship between George and Toto. Okay? So, ang daming layers sa ang sarap paglaruan in terms of narrative, which is actually my job as a sound designer to actually represent these narratives, these textual layers para mas matulungan yung direction, yung script, most especially the actors, to do their roles and to better represent the play. At para mas matulungan pa sila na maipakita sa audience kung ano dapat yung ipakita nila. Yeah. Thank you. Siyempre, ang pinaka-iintay natin, ang masasabi ng AS, ang kanyang, dito po siya madi-diversionize bilang costume designer, Daniel Gregorio. Hello po. Ano ba expect nila sa costumes mo? At saka how does it feel to be that for the first time? Nangangatog po ako. Nung sinabi po sa akin magpa-costume design ako, di po ako naniwala. Kasi po, puro usap-usapan lang eh. So, di ako naniwala hanggat di dumarating yung kontrata nyo. Dumating na ba? Dumating. Totoo lang pala, totoo lang. Okay. Yeah. Dumating kasi ayaw ko talaga pirmahan. Anyways, yung challenge sa akin, kasi challenge sa akin kasi first time ko to, literal, first time ko gagawin maging costume designer. At sa Tanghalang Pilipino pa. So, very honored. Wow, English. Yes! Na sa Tanghalang Pilipino ko siya umumpisahan. At sana hindi kapaman talaga ako. Ano ba? Nagpapasalamat ako sa Tanghalang Pilipino kay Sir Carlitos. Actually, nagkasakit po ako, kakaisip kung ano pong i-present ko kay Sir Carlitos na costume design. Totoo po, nagkasakit po ako. So, ayun po. Abangan nyo na lang po yung magiging costumes nila for Katsuri. Tinatapos ko pa po sa utak ko. Kasi magsisingwork pa po sila, so baka magbago.
So yun po, abangan nyo lang po sa October 4, campaign namin ng Propeta Katsuri. Ayan. Maraming salamat. May question pa po ba? Acknowledge lang natin, Jojo Panaligan of Bulletin and Total Jesus from ABS-CBN. Thank you. Meron pa po bang mga katanungan? Napapahaba ng chismisan natin dito? Meron pa po? Pwede pa naman magtanong afterwards sa cast and kay Direk Carlitos at kay Ms. Bibeth.